Hi guys! Aalamin natin ngayon kung ano nga ba ang nilalaman ng Rejuvenating Starter Kit ng Ryxskincerity. Ito yung harapan ng box. Sa likod, makikita natin na naka-indicate yung bawat instructions ng bawat produktong nilalaman nito. Nakalagay din kung ano yung ibig sabihin ng bawat isa. Pati na rin yung ingredients. Sa loob, makikita natin na merong 4 na produkto. Tingnan natin isa-isa. So, nakalagay dito sa instructions, uunahin daw muna sa umaga itong Rejuvenating Facial Wash. Ganito yung itsura ng Rejuvenating Facial Wash nila. 60 ml. Nakalagay din na day and night. Pati yung directions at saka ingredients. Hanapin natin kung may expiration date. Walang nakalagay dito sa facial wash ng expiration date. Ang susunod naman itong Rejuvenating Toner. Sa Rejuvenating Toner, parehas sila ng facial wash na 60 ml din. Nakalagay din na day and night. Nakalagay ang direction, ingredients, pati yung manufactured nila. Dito may nakalagay na expiration date na October 2021 yung expiration date niya. Susunod dito yung sunshield nila o yung sunscreen. Ito yung sunscreen nila. Nakalagay is 20 ml. Gel cream din ito at kapag natuyo daw parang matte. Nakalagay yung ingredients, tsaka yung direction niya, at ito yung expiration date. At ang susunod naman yung Rejuvenating Serum na nakalagay panggabi. Sa serum naman, 30 ml lang ito, hindi katulad nitong facial wash at itong facial toner na 60 ml. Ito, 30 ml lang at panggabi lang ang nakalagay dito. Nakalagay din ang direction, ingredients, pati yung expiration date na October 2021. So, mukhang sa facial wash, nakalimutan lang siguro lagyan ng expiration date, pero sa production naman ito, malamang sabay-sabay itong ginawa. Kaya siguro, or malamang, October 2021 din ang expiration date nito. Try naman natin silang buksan para makita natin kung ano nga ba ang kulay ng bawat isa. Simulan natin dito sa facial wash. Sa packaging nila, masasabi mo na hindi pa nabuksan itong produkto nila kasi bawat isa nakabalot ng plastic. So, ito na yung bawat produkto natin, nanggalan natin ng plastic. Sa facial wash, i-check natin kung ano nga ba ang kulay. Ganito yung takip niya. At ganito yung itsura niya. Brownish color at masasabi ko naman na hindi siya ganun kapuno. Parang hanggang dito lamang yung produkto. Sa amoy, mabango naman yung amoy, hindi naman siya nakakasakit ng ilong. Ito naman yung serum. Sa serum, ito yung kulay niya. Kulay green. At medyo malapot siya dahil ang nakalagay nga dito sa serum na ito ay parang gel type ito. Kaya ganun siya kalapot. Sa toner naman, yellow-green din ang kulay.
sa amoy pangkaraniwang facial cleanser. Sa sun shield, hindi ko alam kung paano ito buksan or kung makikita nyo ba kung ano yung magiging kulay. Okay. So, maganda yung lalagyan niya, guys. Siguradong walang tapon pag ginamit nyo ito. Hindi ko alam kung ito na ba yung Oops! Sa kulay white. Ngayon, habang pinapahid ko sa daliri ko, para lang siyang tubig sa pakiramdam. Hindi naman ganun kalagkit. Mabilis din siya ma-absorb ng skin. Sa amoy powdery siya. Amoy pulbos. Na amoy candy. Yun ang amoy niya. Tapos ngayon, susubukan ko naman sa inyo pakita kung paano nga ba gawin ang patch test bago gamitin ang mga produktong ito. Guys, tandaan nyo na kung gagamit kayo ng bagong produkto, subukan nyo munang gawin ang patch test nang sa ganon ay hindi kayo ma-irritate kapag ipinahid nyo na sa inyong mukha or kung saan mang parte ng inyong katawan kung ano mang product nyo yung gagamitin nyo. So, ito na yung unboxing natin, guys. Paano nga ba gawin ang patch test? Usually, kapag gagamit kayo ng panibagong produkto or bagong produkto, subukan nyo munang gawin ang patch test bago ninyo i-apply sa inyong balat. So, sa product na ito, susubukan kong maglagay or ipakita sa inyo kung paano nga ba gawin ang patch test dito sa aking braso. Ito yung braso ko. Usually, dito ginagawa ang patch test. Dito ipinapahid. Pero dahil sa 4 na produkto ito, dito ko na lang ipapahid para malaman ko din kung kung magkakaroon ba ng allergic reaction sa aking balat. Hindi na ako gagamit ng bulak, guys. Itidirekta ko na lang ipahid dito sa aking balat. Unahin natin itong facial wash. Okay. Hintayin na natin dito. Oops. Ayan. Ito yung facial wash. Okay. Gel type yung facial wash nila. At hindi ko na masyado i-spread sa balat ko. Hayaan ko na lang siya na matuyo. Susunod naman, itong toner. Sa toner, wala din naman nakalagay kung dapat siyang i-shake. Tapos sabi din dito na gagamitan daw ng cotton pad. So, same process lang, guys. Ipapahid ko lang din ito sa balat ko, sa braso ng direkta. Ito na. Yung toner, para siyang katulad ng ibang toner na ginagamit nyo. Medyo malamig sa pakiramdam. Kapareho nitong facial wash. Susunod naman natin itong serum. Sa unang pag-try, hindi agad lumalabas yung product. So, kailangan nyo siyang diinan sa pag-pump. Pahidang din natin ulit. So, yung facial wash, makikita natin na medyo basa pa rin sa balat ko dahil hindi ko naman siya masyadong in-spread at saka gel type siya kaya medyo matagal din siya matuyo. Sa toner, mabilis lang siya natuyo. Ito sa serum, kakalagay ko lang kaya medyo basa pa din. At ito naman yung ating sunscreen. Hindi ko na siya masyadong in-spread kasi sabi din sa package or din sa instructions na huwag masyadong ipapahid or i-spread sa balat, hayaan lang matuyo. Ayan, itong una na ipinahid ko, guys, ito yung
facial wash, sumunod itong toner, serum, at itong sunscreen. So, sa paggawa ng patch test, usually, maghihintay kayo ng 24 hours bago mag-take effect yung product kung may makikita kayong allergic reaction sa balat nyo. Pero dahil sa iba-iba naman tayo ng skin type, kadalasan bago pa umabot ng isang araw, kung talaga meron kayong reaction na hindi maganda sa balat, lalabas na agad ito. So ngayon, hintayin ko lang na matuloy itong product sa balat ko at sana wala namang mangyaring allergic reaction sa balat ko. So yun lang guys, sana natulungan ko kayo kung paano gawin ang patch test itong Ryxskincerity Rejuvenating Set.